Bay ngayong araw, ering mga aso namin. Naglalambing nga sa akin, mga nagpapahimas na mga balahibo. Walang hamo, bantot na pala ng aso namin. Kaya ngayong araw paliliguan ko sila. Walang hamo, halos 2 buwan na itong mga walang ligo. Kaya pala iba na ang amoy. Walang hamo amoy, kisakit na sa ilong. Nyaba naman siguro kung nagsasalita yung aso ko. Sabihin sa akin, puro ka na lang isda. Ering nga, sinabon-sabon ko na yung mga balahibo nila. Ang kinaganda nga noon, tsaka ngayon. Dati, problema ko yung mga balahibo nila. Dahil nga nung una kong pag-aalaga, halos lahat ng balahibo nila ay nasa loob ng aquarium. Tapos na nga itong isang aso ko. Kaya magpapagpag na yan dyan. Na nga pala yung pinupunasan ng mga towel. Kusa na nga lang pala yung natutuyo sa init ng araw at sa hangin. Ayan, tapos na yung isang aso natin. Yung namang isa na napakatigas ng ulo. Walang yung aso yan, takot sa tubig. Talagang pahirapan hulihin bago makaligo. Hindi na nga lang ay nahuli kagad namin ni Kuya Dugs. Alam kasi niya pag may hawak na akong hose, automatic nananakbo na yan palabas. Naganda naman din sa aso namin. Sobrang linis nga pala ng mga yan. Hindi nga nakakalabas ng kalsada yan. Ere nga pala yung patuyuan niya. Nga pala siya napwesto kapag bagong ligo. Diyan nga pala siya nagpapatayo ng mga balahibo. Ay ere, basa na naman yung barracks ko. Ano pa nga ba magagawa ko? Matik, diretso linis lang gagawin natin din Mabago na rin yung kanilang pwesto. Dini nga, basang-basa na rin naman ako. Kaya naisipan ko, dito na lang din maligo. Para hindi na ako mamaya magpalit. Ho siya, ligui. Pag talaga nagpapaligo ako ng aso, hindi pwedeng hindi ka talaga mababasa. Kaya ere, liguan na. Amoy aso na rin ako Walang hamon ng ginawa pagkakalamig. Pag naliligo ko, nililinis ko na nga rin pala yan. Para mawala yung amoy at sa mga balahibo. Paglinis nga pala ako ng terrace. 2 to 3 times nga pala a week. Palang hamo para mapanatili natin na malinis. Pag may bibisita sa akin, hindi naman nakakahiya. Anong sipag ko mag-water change, ganun din ako kasipag maglinis. Grupo Rude. Kamay na, pati aquarium sa paglilinis. Para isang linisan na lang. Para sa susunod na linggo na lang uli. Mahaba-haba ang pahinga. Yan, pinunasan ko na rin nga pala yung aquarium. Yan, nabasa nga pala yan ng mga aso. Para makaiwas na rin sa watermark. Kasi bumabakas yung mga tubig. Lalo na't pag hindi ito napupunasan. Kaya dapat meron kayo laging pamunas. Walang hamo ng sipag. Ang hamo, dyan na umikot ang mundo ko. Hindi na nga ako makapagjowa. Gawa ng mga yan. Walang hamo, di na may paisda. Wala naman talaga nagkakagusto. Aray ko. So siya, patapos na nga ako sa pagpupunas. Ere nga pala, may ipapakita nga pala ako sa mga bago nating viewers. May nga pala nagre-request sa akin na bagong followers. Mag-FH reveal nga daw ako. Ere nga pala, si Rhino. Si Rhino nga pala, isa sa mga favorite ko na FH. Siyempre, ang susunod sa kanya ay si Trisero. Ito naman yung pinakamalaki ko na flower horn. Sa 10 inches na yata siguro yan. Hindi rin ako sigurado. Ere yung Senku. 1 week pa nga lang pala siya sa akin. Hindi pa siya sumusunod sa kamay ko. Ere naman yung female ko na binibreed kay Edito. Antay ko na nga lang pala itong mangitlog para mapahida na ni Edito. Ere nga pala sa 20 gallons ko. Pakita ko nga pala sa inyo kung anong laman nito. Pakilala nyo sila pag napanood nyo na ako paulit-ulit. Ere nga pala si Zebra. Ere nga pala yung pinaka-favorite ko. Sobrang ganda nga nito. Ang katabi nga pala niya ay si Berries. Kapatid nga pala sila. Halos magkamukha lang. Ere nga pala yung imported ko. Pangayata itong Vietnam. Alam nga pala niya ay Mirana. Ang katabi nga pala niya ay local breed. Sigurado pero alam ko Davao to. Nga pala yung daghang ko. Hindi nga pala sa mga 20 gallons. Yung mga nakalagay ko nga pala dito. Halo nga pala ng mga grow out. Meron din palang kasamang mga females. Naka-divider nga pala kasi lahat yan. Sobrang dami ko na kasi na flower horn. Lang hamo kaya hindi na pwede sa kanila yung solo-solo. Lang hamo pag sinolo ko yan mamamalmaan ako. Halos wala na akong space. Hindi ko na alam kung saan ipailalagay yan. Kaya nagtitipid na ako sa mga tank. Kaya naka-divider lahat yan. Naman sila mababansot dyan. Basta magpakain ka lang ng tama. Siyempre sabayan mo na rin ng water change. Nga pala yung mga grow out sa binibenta ko. Nasa 15 gallon nga lang pala sila lahat. Sa tandaan nyo hindi naman mababansot yung isda nyo. Nasa 10 gallon to 15 gallon lang sila. Tulad ng sinabi ko water change lang. Tamang pakain at diet. Walang hamo kay husay ko. Pero yobi pa trivia pa. Ano yan si Kuya Kim? Bis na matang lawin, matang flower horn. Yun na nga pala lahat ng alaga ko. Sa lahat ng bago kong followers. Alam nyo na at nakita nyo na kung anong mga alaga ko. Siya, liligo na ako ulit. Out!